Good day mga bay. Eto naman po si Bert Amplayo, ang inyong lingkod para sa Bert Talks Daily. Sa puntong ito, ipag-uusapan natin ang patungkol sa relasyon ng India at ng Pilipinas. At sa ngayon kasi, if we look at the map, ang India, ito yung India at ito yung Pilipinas. Although may kalayuan yung distansya ng dalawa, pero magkapit-bahay pa rin yan kung sabaga kasi parehong nasa kontinente ng Asia. So both India and the Philippines are part of the Asian continent. And they have also varied yet common interests ranging from socio-economic to military, science, and all the others. So yung sa ngayon, ang pag-uusapan natin ay yung pagpunta ng isa sa mga opisyal ng India dito sa Pilipinas bumisita. Yun yung nakuha nating balita. So babasahin natin yon. Sabi pa dito, Depensa, Seguridad, palalakasin ng Pilipinas at India. Kapwa na pag-usapan ng Pilipinas at India na palakasin ang kanilang depensa at security partnerships at maging ang chart strategic directions para sa long-term bilateral relations. Nakipagpulong si Department of Foreign Affairs DFA Undersecretary for Bilateral Relations and ASEAN Affairs Maria Teresa Lazaro sa Indian delegation sa pangunguna ni Indian Ministry of Foreign Affairs Secretary Saurabh Kumar upang talakayan ang Philippine-Indian cooperation on defense and security at maging ang maritime partnership sa isinagawang 4th Philippines-India Strategic Dialogue noong Agosto 18. Nagpalitan din ng dalawang opisyal ng kani-kanilang mga pananaw ukol sa direksyon ng Philippine-Indian cooperation on strategic matters para naman sa mga susunod na taon. Ayon sa DFA, ang iba pang paksa na tinalakay sa pulong ay ang counter-terrorism, disaster risk reduction and management, transnational crime, intelligence exchange, and procurement of defense equipment, as well as the impact of regional and global developments on the two countries and the region. Dito, in particular, ako interesado. Sabi dito ay tinalakay nila sa pulong yung counter-terrorism, which is very important kasi nga yung terorismo kahit sang banda ng mundo ay nakaka-apekto to. Ang Pilipinas may mga terorista rin, kagaya ng India. Merong mga terorista na kanilang kina-counter kasi nga nakakapagbigay to ng instability sa kanilang bansa, gayon din sa atin. So, disaster risk reduction and management, okay yan kasi the Philippines is a disaster-prone area at yung transnational crime and intelligence exchange, kailangan natin yung pakikipag-ugnayan at pakikipagtulungan sa ibang bansa lalo na yung India kasi yung India ang isa sa tinatawag na superpower not just in Asia but the entire world. It's a nuclear-armed country, yung India, kagaya ng China. Yung sa Asia, ilan ba yung nuclear-powered? Nanguna doon ang Russia. Kasi yung Russia, primarily Asian yung nabilong sa Asian continent yon. Ang majority ng chunk sa Russian territory. So may Russia, nuclear-armed, China, nuclear-armed, and then there's India, nuclear-armed, also Pakistan, nuclear-armed, and then Israel, which is also part of Asia in the Middle East. It is also nuclear-armed. So, kailangan talaga natin na makipagtulungan sa mga bansa na pareha ng interes sa atin sa Pilipinas. As some of you may not know, ang India at China ay may namumuong kompetisyon in terms of economic and military capability. At dati pa yan actually, may tension na sa pagitan ng China at India. Kasi may mga areas o teritoryo ng India na kiniklaim ng China, gayon din yung tinitingnan na teritoryo ng China na kiniklaim ng India. So may sarili silang sigalot o sabaga, kagaya ng Pilipinas at China sa Southeast Asia, in particular sa West Philippine Sea. So between Philippines and China, we are poorly equipped. No? Wala tayong mga hypersonic missiles. Wala tayong mga fighter jets na on par. No? Yung fourth, lalo na yung fifth generation fighter jets. We don't have that.
But how do we counter China's strength para hindi tayo mabuli? Kasi pag weak yung militar natin in terms of equipment, ang dali nating bulihin. Lalo na ang China na kinukonsidera na number 3 in terms of military power in the world. So, eto, isa sa mga pamamaraan ay hindi naman sa buwatan, kundi pakikipagtulungan sa ibang bansa kagaya ng India na merong interest to counter China's growth and strength. India has the capacity to counter China's ability militarily and even economically. Tayo sa Pilipinas, hindi masyado. Ano ba yung pinasok talaga ng India at Pilipinas in terms of defense? Yung Pilipinas kasi, walang pang-depensa or walang offensive weapon kagaya ng missile na magagamit kontra sa mga puwersa. Halimbawa ng China, kung papasok sa Pilipinas, wala tayong halimbawa yung missile. We don't have that. So, kailangan natin ng armas. Saan tayo makakuha nun? Sa US, mahal. At saka, maliban sa mahal, napaka-striktong proseso niyan na pag walang authorization from Congress, hindi tayo makakabili. So, saan tayo pwedeng kumuha? Ang India is a developing manufacturer of arms, in particular, yung mga missiles. May nagawa kasi ng missile yung India na very effective at somehow kinakatakutan ng China. Na pag ma-acquire ng Pilipinas, hindi talaga tayo mababasta ng China. No? Kasi napaka-powerful na weapon na to. Ano ba yun? Ito yung tinatawag na BrahMos missile na nanggaling sa India. Gawang India to. So may pinasok na kasunduan yung administrasyon ni former President Rodrigo Roa Duterte at saka yung sa Indian government. Ito, sa balita, no? Sa Indian Express, sinabi dito, Philippines to buy BrahMos missile system from India for $375 million. While the Philippines has become the first nation to which India will export the missile system, sources said that several other nations in Southeast Asia have expressed interest in buying it, including Vietnam and Thailand. So hindi lang Pilipinas na nagka-interest ito. Ito yung BrahMos, napaka-powerful na weapon. At sa susunod na episode, pag-uusapan natin yung detalye. Kung gaano ka-bilis at gaano ka-epektibo yung BrahMos para to deter any foreign invaders or any foreign power that may want to, invade or annex some of our islands. So kailangan natin ng BrahMos kasi makaka-afford tayo nito at hindi tayo papahirapan ng India para ma-acquire ang missile system na to. So BrahMos was developed by India and Russia. So dalawang bansang matatawag natin ng mga superpowers. Yun yung kinakatakot ng China. In a major fillip to India's hopes of becoming an explorer of defense platforms, the Philippines signed a deal to buy 3 batteries of the BrahMos missile, which is developed jointly by India's Defense Research and Development Organization and Russia's NPO Mashinastria. The deal is worth nearly $375 million and is India's first significant defense export. The missiles are manufactured by BrahMos Aerospace in India. So, napakalaking pang-deter o pang-depensa ng Pilipinas kontra sa anumang bansa na may ninanais na tangkang pumasok sa atin o sa ating teritoryo. And we all know that China, the People's Republic of China, is encroaching to our territories sa mga isla natin sa West Philippine Sea na very highly contested. So dito makikita natin yung mapa ng India, Pilipinas at yung China. So tingnan lang natin, no? Ito ngayon yung Pilipinas. Okay? Ito yung Pilipinas. Yan, ang Pilipinas. At saka naman ito yung India. Ito yung India. No? At ito yung China.
Yung area na to, yun yung pinag-aagawan ng China at ng India. No? May skirmishes sa nakalipas na mga taon between the Chinese forces and the Indian forces. Hindi lang talaga umabot sa punto na nagliparan yung missiles ng China at India. So dito ang Pilipinas ay may area, itong area na to ay kiniklaim ng Pilipinas kasi nga it is also within the exclusive economic zone ng Pilipinas. Pero yung China medyo may kalayuan sa area na to pero still kiniklaim pa rin ng China, lalo lang yung Spratlys. So dito ang sa ating shorelines, wala tayong pang depensa. So kung halimbawa may gagawing halimbawa invasion o anumang tangka na gagawin ng China sa Pilipinas, eh madali para sa kanila. Kung wala tayong pang depensa, wala tayong pang tira sa kanila. So kung meron na tayo, yun yung kinakatakutan ng China. Kasi pag maka-acquire tayo ng BrahMos, eh pwede nating gamitin yun para pampalubog sa kanilang mga barko. Kasi yung BrahMos is pwede mo i-launch either sa land or sa sea, halimbawa yung sa mga barko, or underwater yung submarine, which by the way we don't have any, not a single submarine in the Philippines. So pwede lang natin gamitin yon sa ating shoreline. And balita ko yung Marines yung maghahandle nito, yung BrahMos battery, no? At pwede ring sa eroplano, which by the way we lack dearly, no? Kulang tayo sa eroplano. So most probably and sa napabalita is shoreline defense talaga. So eto sa Luzon or Palawan area, pwedeng i-install yung BrahMos. Bagay na kinakatakutan ng China. At sa susunod na episode ay pag-uusapan natin yung tungkol sa detalye kung gaano kalakas at kaepektibo yung BrahMos. Ang pinag-uusapan kasi ng Pilipinas at India ay patungkol sa seguridad, and that includes defense system ng Pilipinas, which by the way, I'm hoping na sana hindi ma-scrap. Kasi yung last time na may pinasok na deal yung administrasyon ni Duterte sa Russia, yung helicopter pinalitan. So okay lang naman kasi yung pinalit mas okay naman. Pero sana lang etong BrahMos na to ay hindi ma-scrap at talagang ituloy. And I really think na itutuloy ito ng administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos para naman may pangdepensa tayo, may deterrence tayo na hindi basta-bastang papasok yung China kasi alam nila may kapasidad tayo na pangdepensa. So yun lang muna sa ngayon at abangan nyo yung susunod na episode in which we will talk about BrahMos in detail. So sa ngayon, ito na naman po si Bert para sa Bert Talks Daily. God bless.